Okay, good morning, good morning. Kakatapos lang mag-swimming. And kakaligo ko lang. Today is Sunday. At pupunta tayo sa Outlet Mall. Okay. Tapos pagkatapos sa outlet, punta tayo ng Caesar's Palace. Doon tayo kakain sa Bacanal. Nagpa-reserve kami 5 o'clock na, 5:30. So ito yung sa taas namin. Yun. Tapos na ako maligo. Nag-swimming. Ayan. Ito gusto kong puntaan tong Circa. Bago ito eh. Tingnan natin yung mga doon. Kanilang pool. I-zoom natin. Ayun. Ganda. Ayan. Ayan. Yan na yung pinakamax ng zoom ko. Ito sa aking phone. Maganda rin yung pool dito eh. Gusto ko kasi dito sa Nuggets. Andyan na yung remote niya ko. Ingay na. So, okay. Yung Golden Nuggets. So, yan. Okay, plaza. So, yung Grand. So, time check natin. Time check na oras na. 1:52. Tagal magbihis sa mga babae. Okay. So, yun. Tayo, kailangan gutumin ko ang aking sarili. Kakain na ako itlog. Itlog lang. Para mamaya sa Bacanal eh, nakataw tayo. Gulat ka. Gulat siya. So, Circa. Bago. Okay. Ayan na. Ito yung kasino doon, hotel. Lahat kasino. Yung mga manunugal. Para mas maganda ang pool dito ah. Yun. So, every 3 minutes lang ating yung mga download dito. Tsaka na yung full na download ko pagka uwi na. Babush! Tara, let's sa Outlet Mall.